Ayun o, magandang hapon guys. Punta lang kami dito sa may kabilang bahay. Titingnan namin yung binibentang baboy ng nanay. Sige na muna namin magkano ibibenta. Nanay, ganda ng bahay ah. Ay, ganda ng aso. Hello. Hindi po ba nangangat to? Hindi nangangat? Ito mo lang. Hindi, nagbo-vlog lang ako eh. Ay, may balon. Dito kami sa may bahay sa kabila. Tingnan namin yung baboy na binibenta. Oh, may nakatali pa oh. Ay, laking aso oh. Ay, kala ko yun eh. Ay, laki ng baboy oh. Pala ko yata na. At ang nila mo siya nasa liyo. Oo, no. Tapos sa may water ni. Ama nga, hybrid na sabi mo. Hybrid na ito mas magandang balo. Sakoy. Asan na? Nagtumpo ka nga ba? Ayan. Ayun yung ibibenta. Sabi nga mga... Wala sa kayo matsabalaga man niya. Pero ako kabaya ila ko si kaya... Ano, mga anak daw yung baboy niya sa June. Ano, antayin na pero natin. matagal pa, July pang sakali. Oo, na John July. Sakto, sabi ko nga sa'yo, sakto nga lang yun. Kung... Tulad, hindi naman may bibenta ka. Ay, di ba bibenta? Kasi yun, pag nag-alaga ka ng ganong buwan, sakto disposal mga November, gano'n. Oh, yun kasi doon kasagsagan kasi nung doon kasi kasagsagan nung bilihan kasi nung medyo baboy. okay ang presyo pag gano'n. Pero pag Yun nga din yung sinasabi ko sa kanya kasi sabi ko ngayon kinukumpleto ko pa kasi yung gagamitin ko sa poso niya tapos yung tubig tsaka yung bubungan doon. Pagka nakumpleto ko na tsaka siya kumuha ng baboy. mas okay yung gano'n. Ayun guys, nandito kami sa may kabilang bahay. Tignan namin yung baboy kasi pinag-usapan namin kung ibebenta to. Yun nga, advice ng magbebenta na antay mo kung maaantay yung isa yung mga anak. Ayun, baka by July makakuha kami. Pero sana mabila na makakabili kami ng baboy by July. Kasi kinukumpleto ko pa kasi yung kailangan ko dun sa tag to. Doon sa lote niya. May kulang mga dahil kulang. Ano pa. Kulang pa dun sa yung sa puso. Pero nakakabit na yung motor, okay na siya. Lalaki na aso dito. Hi guys. Ay, oo nga no. Ay, ano po yung mga anak dyan? Ay, ito. Kasi hindi pa Buyat yan. Anong bulan na araw may utang papatayin? Nakikit na ito. Personal pet siguro to. Ito ano to, te? Ano rin, mistiso rin yan. Mistiso? Oo, pero yan talaga. Kasi yung ano kasi, may, yung tatay niyan kasi, yung native din. Hindi tulad nung nandyan hybrid talaga. Pero siguro mas malaki, mas mabilis lumaki siguro. Kasi ito nung pinanganak pa ng October to. Tignan mo, October, November, December, January, February, March. April, May, 7 months, ganyan pa lang. Hindi mas maganda pag hybrid. Pag hybrid, 4 months, malaki na. Pwede na, dispose ka agad. Oo, 3.5 months, pwede na. Pero magkano ba po umano ngayon ng baboy ngayon per kilo pagka live weight? Per kilo ang kuha ko ngayon, 220 to 225. 220 to 25? Oo, tumas din ang karning baboy ngayon. Ang benta na sa bugal yun, 360 to 380. Di man, Ganito. nasabi na. So, na presyo, pero dyan, nga po. Akala ko ba't nakatali baka personal pet nyo to? Hindi, gabadatan. Ayun, pang lisun maganda. Akika mo, lisunin kasi mabili. Yun nga tayo yung sinasabi ko rin nga sa kanya na ayun po pwede. Kasi para response. Kasi dito kasi sa probinsya kasi din, ang ano ko rin dito, yung alam mo yun yung maraming okasyon. Oo. Yun kaya naano rin ako dito. Kaya gusto ko mag-alaga ng baboy din. Oo. Kulungan para sa ano to.
Oo, ayan. Ito tayo, kulungan to sa ano, sa inahin lang, no? Oo, kaso medyo malaki yung napagawa ko. Ayun, tatlo yan eh. Oo nga, no? Kasi bala ko, dati kasi tatlo ang inahin ko, nung nagka-ESEP, na-wash out. At ito, panimula ulit. Pero sa susunod, papagawa na. Ito, ang kulit na ito. Yung kala ko pet niya eh. Nakatali. Kung ating utan, di malagawang lang. Ni mga kan, gabay ko gabay ko may no-dispose ko sa tamin ka ba? Oh, sama muna kita. Ako nira kasi papakanin. Gabay lang. Aso dito. Ay, atanay. Pakano ko ni pabalag dito. Ay, nakikipaglaro. Dalang di man ako Hop, konti lang. Ay, kala ko aso. Sumampa pa sa akin. Oh, sige na. Masang pa yun. Halika na, uwi na kita. Ayaw. Ayaw magpahawak. Ayaw pahawak. Puno ng kambing na to ah. Yan. So yun na. Guys, galing kami dun sa ano kanina. May sambong ko. Teka, sandali po. Ayun, kanina so galing kami doon sa may kabilang bahay, tinignan namin yung ibebentang baboy. So hindi ko pa alam kung ano yung kukunin niya eh. Pero yun, nakaano na yung ano yung para sa July. Yun na lang ang kukunin. Tapos ano ba yan? Abayabano? Kaya ayun, bali hindi ko pa kasi nakukumpleto kasi yung nandito sa may ano, teka nga pala. Dali. Tala ko dito. Hindi ko pa kasi nakukumpleto kasi yung mga gamit dito sa bahay. Ay, sa bahay, sa ano? Sa poso. So actually nakakabit na yung motor dun sa poso. Ayan o. Kaso hindi ko pa mapakita sa inyo. Hapon na rin kasi din dito kasi. Saka na pagkaano lang bukas bubuksan namin dito para mapagana namin pati yung ano yung motor. Para makita na rin yung ano yung daloy ng tubig. Malakas din. Ayan, ito na siya. Kasi ito na yung motor. Alam, iyan mo nga yun. Ayun, ay, lagay mo nga. Alin? Yun, yung ano at kargana natin. Kinargana ba? Sige. Kargana natin. Ganda ka, oh. Sa ano ah. Kasi uwi na rin na sa bahay. Magaan lang yung sa poso. Ay, maano lang yung sa poso eh. Masang ito sa ito. Un! Ayun. Bali, pag nakompleto ko na yung nandito. Saktong-sakto yun sa July. Ay, may alaga na kami na baboy. Makapagsimula na rin. Ayan. Tama muna ha. Ayan. So yun guys, yun lang yung update natin ngayon for today. At hindi ko pa alam kung ano. Pero bukas pakita ko sa inyo yung sa next vlog ko pakita ko sa inyo yung about sa ano. About sa yung ano yung update sa poso. Kung ano na nangyari. Yun lang. Nandito na kami sa bahay ulit, nakabalik na. Mami,
Hi, Sia. Ayun na. Yun lang yung update ko sa inyo. Yung baboy. Kasi kanina nakita nyo naman kung ano yung mga nakala ko ibebenta na nga eh. Kasi pinapakong nga kung gusto nyo kunin, hindi pakuha ko na rin sa kanya eh. Kaya yun lang. So, yun lang guys, ang update ko pa at next video tayo ulit. See you in my next vlog na lang ulit. So, thank you.